Hinintay ko lang na kumulong tubig para sa dalawang tsaa na gagawin ko. Nasa kusina na ako habang hinintay siya. Pinasok na niya si JC sa kwarto. The day was tiring but it's all worth it. Bukas, balik na naman ulit sa totoong ako. Isang linggo na lang din at babalik na kami ng Paris sa JC. No sugar, please. Mahinang tugon niya sa tabi ko. I sighed deeply while making his tea without giving him a glance. Hindi pa rin okay ang puso ko at ramdam ko pa rin ang namumuong tensyon sa amin dalawa. Tahimik siya sa gilid at nakasandal sa kitchen counter. Hindi ko na napansin na lalagyan ko rin ng asukal lang para sana sa kanya. Oh God! Buntong hininga ko. Napatingin na siya at marin lang din na naiyakap ang likurang bahagi ko. Ramdam ko agad ang dampi ng halik niya sa balikat ko ngayon. Nanghina ng tuhod ko sa ginawa niya at nataranta na ako. I'll do it again. Sabay hakbang ko at iwas na rin. Pero humigpit lang siya sa yakap sa akin at maring sinubsob ang mukha niya sa aleg ko. It's okay. I don't need it now because I need you more, baby. Mahinang tugon niya. Tumingala na ako at nagsimula na naman ng bilis ng tibok ng puso ko. Vince, hindi nga tayo pwede. Sabay harap ko sa kanya. His eyes are reddish again. I am about to say more but he sealed my lips with his kisses, kissing me lightly, temptingly, over his, making his way inside. The warmth of his mouth seductively rubs against my tongue. It's sweet, it's weakening, and it's melting inside me. Nanghina lang ako sa bawat tulak ng labi niya. Bumigay ng puso ko, tinaya na siya sa mga sandaling ito. It is surpassiously wild. It's burning with passion and love that has been kept for years. It's like the first time that we kissed when I was 17. Yumakap na ako sa leg niya at binuhat na niya ako para maupo sa countertop table dito sa kusina. Mariin lang din ang bawat haplos niya sa likod ko at maingat ang bawat halik niya sa labi ko. Vince! I whispered in between our kisses and fully wrapped my arms around his nape. He stopped for a moment and we stared. His eyes twinkled. Ang mapupungay na mga mata niya ang nagbukas sa init na nararamdaman ko. I shut my eyes when I felt his gentle caress and his kisses on my nose down to my lips. Mahal kita, Cameron. Mahal na mahal. Sa tindi ng halik niya. I'm not asking you to love me back the way I wanted but please, wag mo akong iwasan, baby. Kahit konting oras lang, kahit katingin lang ako sa buhay mo, please, baby. Dampi ng halik niya sa tenga ko. He leaned down and brushed his lips against mine. There's no stopping anymore as his mouth explored freely inside me. His tongue thrust deeper inside, tasting every bit of me. I accepted it. I accepted his kisses. Kung ito na magiging huling sandali namin dalawa, ibibigay ko lang sarili ko sa kanya. Vince! Habol hininga ko, tindi ng titig niya. There was a yearning ache from deep within that has been kept for years, and it grows more wider by his kisses. Ang bawat haplos niya, ang bawat galaw ng kamay niya sa balat ko, at ang bawat tamis ng labi niya ay nakababaliw sa buong pagkatao ko. I was deeply hurt over the past years, but it was all gone, and the longing was the only thing that remains. I am now hungry for his kisses, needing him in a primitive touch and elemental way that is threatening to snap beyond my control. I don't want to think of anyone tonight because I want him and only him. When he cupped my butt and pulled me closer, I gasped for an air of surprise. He lifted me and scooped me up. Napahawa ko na mahigpit sa leg niya habang naghahalikan pa kaming dalawa. I can hear him pushing the bedroom door down inside the dark room. I'm not gonna hold back, baby, he murmured in between his kisses. My eyes widened. Obviously, I'm losing control and I'm out of my mind. Baliw na kung baliw pero wala na ako ibang matinong maisip ngayon. For the second time in my life, I don't give a damn shit to the consequences of unprotected lovemaking. Nangyari na sa amin ito noon at parang mauulit lamang din ito ngayon. Pero imbes itulak siya palayo ay ako pa ang unang humalik ulit sa labi niya. It's not gentle anymore because our kisses are wild and hungry for each other's need. Mabilis nangyaring lahat. Mabilis ang pagtanggal ng bawat damit namin sa isa't isa. He is back on top of me with so much urgency and need. I know it's more than lust because I can feel it and I know that is it love. Oh Vince! I moaned in pleasure and my body arced at different angles while he freely kissed my neck. Mabilis mo ba ang halik niya hanggang sa magkabilang dibdib ko? His warm hands cupped my bottom, kneading the rounded firmness with the rhythm, and that made me moan for his name. Oh Vince! I whispered in breathless sigh. I never imagined that this will happen again between us. I miss you. Habol hiningang tugon ko. I miss you so much, baby. Walang araw at gabi na hindi kita inisip. Hindi ka nawala sa puso ko, baby. Kahit kailan hindi na wala ang pagmamahal ko sa'yo. Sa tindi ng titig niya. I'm sorry for everything, sweetheart.
Tamis ng halik niya ulit sa labi ko. Napapikit mata ulit ako at damang bawat haplos ng kamay niya sa buong katawan ko. Nabaliw na ako at mas napapikit ng husto sa kanya. He's driving me out of my mind with so much delicious pleasure that he masterfully gave to me. I clung into him, running my hands all over him, feeling his intense muscles. Parang naukit lang muli ang dating init ng pagmamahal ko sa kanya. My entire being is hungry for his touch. His delicate touch made me arc for more. I moaned for his name again when he massaged them sensually, before closing his mouth over them. I breathed in deeply, heavily. It's shallow and rapid, and as I wrapped around my legs tightly around his thigh, he knows that I'm seeking sensual relief that arouses inside me so much. Baby, he groaned as he lowered himself down to my belly. Ang akala ko tapos na siya pero hindi pa pala. At simula pa lamang ito ng mas lalong mainit na tugon ng katawan niya sa katawan ko. Napangiti ako nung maalala ang unang gabi naming dalawa sa maliit na treehouse niya. Uminit lang lalong pisngi ko nang maramdaman ng halik niya. I was shy at first when we did it for the first time, but as the moment passed by, there was never any shyness left between us. I hate to admit it pero nangyari din naman sa amin ni Kurt ito. Pero kakaiba si Vince. He can make me forget everything by his touch. He can make my heart pound for more with his stare. He can make me go crazy with his kisses. He can easily melt my heart and pleasure my needs by taking me to the verge of lovemaking. He is the complete definition of love, hurt, pride, passion, and success in my life. I know I got everything twisted because of the pain that I've been through. Pero mas napatunayan ko lang dun sa sarili ko na maliban kay JC, lahat ginagawa ko para sa sarili ko. Ang akala ko buo na ako dahil may JC na sa buhay ko. Pero hindi ba pala? Dahil eto ako ngayon, kumakapit sa bawat tugon ng pagmamahal niya. Nangihina sa bawat halik niya. At nabubuhay ang puso sa mga binitiwan niyang salita. Vince! I moan in every thrust he made. His entry is a surprise for me. Hindi ako handa pero gustong gusto ko ito mula sa kanya. I widely opened my legs while he's pounding inside me. Kumapit ako ng husto sa kanya at mas diniin pa ang katawan niya sa katawan ko. I closed my eyes and I felt the heat shiver rapidly, traveling inside me. Kahit pa anong pilit na gusto kong abutin ng isip ko, hindi ko na maaabot ito. My body began to melt into the need for his virile strength as he began to move rapidly inside me. Hot ripples of pleasure intensify each time he thrust. It's throbbing. It's aching. I love you, Cameron. Walang iba, baby. Ikaw pa rin. Sa abot pawis at lalim na hininga niya. He kissed me tenderly while our bodies moved in the same rhyme and at the same pace. Oh, baby, my baby. My love. He sensually whispers. Oh, Vince. Arko ng katawan ko sa kanya. Nawala ng lahat ng pag-aalala. Nawala ng lahat ng galit at sakit sa puso. Nawala na. Dahil tayong pagmamahal na lang ang natira sa mga sandaling ito. It is all for desire, passion, and need that joined us into surging force, took us into the vortex of mindless. Suddenly, everything exploded, sending us both into the realm of wondrous pleasure. He collapsed against me, burying his head in my neck, and I hugged him tightly. Our bodies still joined. He did not move and just plunged once more inside me. Napapikit mata na ako at napangiti na nang maramdaman ko ulit ang halik niya sa leg ko. Mahal kita, Vince. Sa habol hiningang tugon ko habang haplos ang buhok niya. Parang alarm clock ang mga mata ko dahil naimulat ko agad ito. I moved my head to my right side, trying to check what time it is, but I just remembered that we are still there in the hotel. I rolled over to my left and I saw Jace's face, still peacefully sleeping. Good morning. Bulong na tugon niya habang nakatitig sa akin ngayon. Napangiti ako at sumenyas lang din ng flying kiss sa kanya. Nasa gitna namin sa JC mahimbing pang natutulog. Humaplos ang paa niya sa paa ko at napangiti ako habang nakatitig sa kanya. He hugged JC in between and grabbed my hand. Hinawakan niyang kamay ko habang nilalaro ng isang paa niya ang paa ko. I have ordered for breakfast and it will be here soon. Mahinang sabi niya. Akmang kumunot ng noo ko at nilingon lang din ang paligid ng kwarto. Wala ako nakitang orasan man lang, kaya iniisip ko lang na baka lagpas alas 8 na ng umaga. Tumango ako at bahagyang bumangon na. I rolled over on the other side so that I can get out better without disturbing JC at all. I will have my shower first, I whispered to him. He nodded and smiled, sending me his flying kisses. I shook my head and walked away. Ang baliw ng umagang ito, dahil ito agad ang unang bati ko. The worst part of me is my shower routine because I can consume up to 30 minutes.
Binilisan ko ng pagligo pero mabit pa rin to ng 20 minutos. Nang matapos tumabas na ako, pero wala nang dalawa sa kama at nakabukas ng kortina ng bintana. Vince probably took Jason to the other toilet because I am still using this one here. I hurriedly brushed my hair and put some toner on my face. Inayos ko ng sarili tinignan ng kabuuan ng salamin. I don't know what it is, but I feel so excited and so happy inside. Morning, baby. Halik ko agad kay JC. Nasa lamesa na siya't kumakain na ng cereals niya. Nakatayo naman si Vince at nagtitimpla ng kape para sa aming dalawa. Umupo na ako sa tabi ng anak ko at nakangiti siyang tinignan ako. You look so happy and fresh, Mom, said JC. Really? Is that a compliment? He nodded and giggled. Hinalikan ko lang din ulit ang pisngi niya. Nilapag na ni Vince ang kape ko at mabilis lang na hinalikan ako sa pisngi. Good morning. Mahinang bulong niya sa tenga ko. Tumikim na ako at kumiti. Nilingon ko si JC. Ayoko kasi na makita niyang paghalik ni Vince sa akin. He knows that me and Kurt are in a relationship, as if his sister to Vince is kissing me. That would be awful. So, what do we do today? Si Vince kay JC. Play! Siglang tugon ni JC sa kanya. Baby, we have to go home because Tito Vince have to go to work. Ngumuso na siya at nawala ang ngiti sa labi niya. Napako lang din ang paningin sa cereal nito. Don't worry, little bud. I can play with you while Mom is working. I can take my whole day off for you today. Si Vince sa kanya. Really, Tito? I love it. It's gonna be fun. Taas ng kamay ni JC sa ere. Napailing na ako, tininom ko ng kape. Nakangiti lang din si Vince sa akin ngayon. Kinindatan pa niya ako. I partly laughed and shook my head. He knows how to get me by just his stare. Ibang klase nga naman si Vince. Nang matapos ang umagahan, inayos ko ng mga gamit naming lahat. We did not bring anything with us except for JC's needs. Nahinto pa kami sa bakery dahil gusto ni JC magpabili ng chocolate cake. Si Vince lang ang lumabas at naiwan kami sa kotse ni JC. Napatingin lamang din ako sa lahat ng nandito sa silid. My phone is not with me and I left it in the condo. Parte kasi ito ng family date namin kahapon na dapat walang istorbo. Panay pa ang titig ni JC sa bintana ng sasakyan habang naghihintay kay Vince. Nang makita niyang lumabas si Vince ng bake shop, agad lang din ngumiti ang bata. Binuksan niya ang pinto sa likod at nilagay sa tabi ni Vince ang cake. Wow! Thank you, Tito. I love this. I know you do. Kaya binili ko rin. Napalingon na ako sa likod. Nasa ikurang bahagi kasi sa JC at nakaupo. Hawak-hawak na niya ngayon ang isang superhero figure toy sa kamay niya. Look, Mommy! Sabay pakita niya nito sa akin. Wow! That's cool! Ngiting tugon niya. Pumasok na si Vince at nasa driver's seat. Pero bago pa naman niya pinaandar ang sasakyan, inabot niya munang bulaklak sa akin. For you! Titig niya. Lihim ako napangiti. I feel all the butterflies in my stomach. Para akong dumaan ulit sa pagiging teenager. Sumenyas lang ako ng thank you at gumuso na siya ng flying kiss sa labi niya. Natawa na ako sabay kagat sa pang-ibabang labi ko. Ang baliw nga naman talaga ng damdamin ko. Nakarating kami sa kondo, bitbit kong bulaklak at ang cake na binili niya. Dahil karga niya si JC. Naglalamig kasi ito sa kanya at gusto magpakarga. Hinayaan ko na sila, total. Minsan lang naman naglalamig si JC ng ganito. He never do this behavior to Kurt. Seryoso kasi si Kurt at mas formal sa mga bagay-bagay. I don't want to think about tomorrow. I don't want to think about us leaving next week back to Paris. And I don't want to think about Kurt for a moment. Tsaka ko na siya iisipin. Nang matapat sa pindo ng kondo ko, binuksan ko na agad ito. Nagtatawanan pa si Vince at JC dahil kinikiliti niyang bata. Humawak pa siya sa bewang ko at mabilis na humalik sa pisngi ko. Napailing na ako. Hindi naman nakita ni JC ito. Nang bumukas ang pinto at nakapasok kami sa loob, nilapag ko lang din ang cake sa mesa. Surprise! Napako agad ako sa kinatatayon ko at agad napalingon sa harapan. Ang nakangiting mukha ni Kurt ang bumungad sa amin. Kurt? Surprise, babe? Sabay yakap at halik niya sa pisngi ko. Napakurap na ako at napalunok na din. I didn't expect him to be here. Hindi ko inaasahan ito sa kanya. Mumiti lang din ako at yumakap na rin sa kanya. Napalingon siya kay JC. JC, baby! Daddy Kurt! Agad kumala si JC kay Vince at patakbong patungo sa kamay ni Kurt. I've missed you, JC boy! Higpit na yakap ni Kurt kay JC at binuhat pa niya ito. Napatitig na ako kay Vince na ngayon napakurap na lang din. Tumiimbagang siya habang nakatitig ng husto sa dalawa. Marain lang niyang nilalagay ang dalawang kamay sa bulsa ng pantalon niya at napayuko na.
I don't know what expression or feelings he have right now, but I know that he is hurt. Nakikita ko ito sa mga mata niya. Umayos na ng tindig si Kurt at napatitig na kay Vince ngayon. Karga na niya sa JC sa bisig niya. Napatingin pa siya sa akin at napalunok ako. Um, this is Vince, Kurt. Pagpapakilala ko sa dalawa. Tipid na ngumiti si Kurt at unang naglahad ng kamay niya. Kurt, pagpapakilala ko. Nice to finally meet you, Vince. Tinanggap agad ni Vince ito at nagpatimbag ang lalen din. Nabalot ng katahimikan ng buong paligid. Tumikhim na ako. Okay, I have to go. Pilit nang ngiti ni Vince kay JC. Hindi na siya tumingin sa akin at tumalikod na. Agad naman kumawala sa JC sa bisig ni Kurt at tinawag ang ama. Tito Vince, patakbong tugon niya. Lumawak ang ngiti ni Vince at bahagyang napaluhod para yakapin sa JC. Thank you for yesterday, Tito. You've made my wishes into reality. I love you. Sa higpit ng yakap ni JC sa kanya. Parang nahulog ang puso ko sa sahig at hindi ko na ulit mapulot ito. Naramdaman ko na lang ang higpit na hawak ni Kurt sa bewang ko at ang dampi ng halik niya sa noo ko. Nakatitig ako ng gusto sa dalawa, habang nakatitig din si Vince ng gusto sa akin. Makailang beses ako napakurap at pigil hininga dahil sa nararamdaman ko ngayon. Bumalik na ng yakap sa JC kay Kurt at nagpakarga lang din. Napatitig ulit si Vince sa amin at tumimas na ako tumalikod na. Sa bulaklak at cake na ako tumingin at tumakbang patungo sa kusina. Mommy, I want some cake. Si JC sa akin. Okay, baby. Dinig ko ang pagbukas sarado ng pinto. Umalis na siya at mas bumagsak na ang balikat. 2 araw na panay ang titig ko sa kondo niya. I have not seen him out at all. Pero kahapon nakita niya kaming tatlo sa rooftop. JC was playing with Kurt and he was there first. Hinihintay niya ata sa JC sa playtime routine nito. Kaso si Kurt ang nakasama ni JC kahapon at hindi si Yaya. Kurt knows that Vince is JC's biological dad. Alam niyang lahat dahil kwento naman lahat ito ni Cameron sa kanya. Hindi siya nagtatanong sa akin at tahimik lang din. I was sorry because I did not read all his messages. Naiwan at nakapatay kasi ang cellphone ko nung araw na yon. Akala ko hindi na siya pupunta rito sa Pinas dahil kinansala niya ito dahil sa busy ng trabaho niya. Pero eto siya ngayon. Naglalaro sila na JC dito sa rooftop ground. I know Dad and Mom will be coming tomorrow night for the finalization of the business tie-up. Pero malalang kulang ni Daddy at masisimulan na ang construction ng bagong kumpanya sa Paris. Si Vince ang main CEO nito. I was about to ask him before about this project but I forgot it's Friday today and it's the panel stockholders meeting. Panghuli na ito tumahabol na si Kuya. Kaninang umaga sila nakarating kasama sina Mommy and Daddy at hindi ko pa sila nakita. Dumiretso na kasi ako rito sa opisina. I never even had my breakfast at home and left JC with Kurt. Because they are sleeping, I felt so guilty towards Kurt. Hindi ko makuhang halikan sa pabalik sa bawat tugong halik niya. Kaya imbes na ilaan ng oras para sa kanila, kaya sinusubsub ko na lang sarili sa trabaho. This is the last one, Miss Cameron. Si Mr. King sa akin. Pinirmahan ko ng panghulit, tinitingnan lang din ang bakanting na mesa ni Vince ngayon. On-field na kasi siya kaya madalas, hindi ko na siya nakikita rito sa loob ng opisina. Si Vince, nakabalik na ba? Nasa kabilang opisina na, Miss Cameron. Kausap ang daddy at kuya mo. Ah, okay. Salamat. Binigay ko ng lahat at malinis na ang mesa ko. Wala na akong gagawin at ang tanging meeting na lamang din ang natira. Pagkatapos ito, tapos na ako sa kumpanya at babalik na kami ni JC sa Makalawa, sa Paris. Lumabas na ako at hinanap lang din sila. I heard them talking and laughing in the other room. I knocked on the side door before entering. Bahagya na kasing nakabukas ang pinto, kaya pumasok na rin agad ako. Dad! Yakap ko kay Daddy at halik na rin sa pisngi. Look at you! Pumayat ka ata. Masyado bang mabigat ang trabahong iniwan ng kuya mo para sa'yo? Si Dad sa akin. No way! Mahinang tawa ni kuya sa likod ko. Ang arte mo ha? Sabi niya. Patapos na rin siya, tumayo na. I will see you tonight at the top. Si Daddy sa akin. Tumungo na ako at kumiti sa kanya. Binigay na niya kay kuya mga papeles na napirmahan niya. Here, and welcome to the family business, son. Tapik ni Daddy sa balikat ni Vince. Thank you, sir. I'll see you all tonight at the top, okay? And you too. Pag-iimbita niya kay Vince, sabay na silang lumabas si kuya. Sa meeting na siguro tungo nila at susunod na rin ako. Pero bago pa naman iyon, napatitig na ako kay Vince ngayon ng gusto. Lumundog na ang puso ko nang hinawakan niyang palapulsuhan ko. Napatingin na ako dito, tinignan sila Daddy at kuya. Malayo na sila sa amin. Baby? Sabay hila niya sa katawan ko.
Napasandal na ako sa kanya at napatago kaming dalawa sa likod ng pinto. He hugged me so tight that I can almost forget myself. "I've missed you, baby." Mahinang bulong niya. Imbes tumitig, ay ang may natatugon ng halik niyang dumampi sa labi ko. His mouth sick in for a warm caress. I partly opened and freely accepted his kisses. I know I am being reckless again but I can't say no to this. Ibang tumatakbo sa isip ko. Si Kurt ito. Pero ibang sinisigaw ng puso ko ngayon. Si Vince. Yumakap ako sa leg niya at mas nagpatianod na sa bawat tugon ng halik niya. My heart pounded so much because of the feeling that was kept inside me. After what happened to us that night, I have decided to shut my doors again for him. I chose Vince for the same reason as Jace's feeling. Ang akala ko madali lang, pero unang araw pa lang siya nang hinahanap ng mga mata at isip ko. I am so lost that I could no longer function. Lutang palagi ang utak ko, kaya madalas sa trabaho ko na binibigay ang lahat ng atensyon ko. 3 araw pa lang yun. 3 araw pa lang. Choose me, baby. Please. It's killing me every time that I saw Kurt with him. Cameron, gusto kong kunin ang anak ko pero gusto ko kasali ka. Abot hiningang tugon niya. Pinikit kong mga mata ko at habang hiningang nakatitig sa kanya. I shut my eyes again when I felt him kissing me from my forehead, down to my nose, and to my lips. Sa bawat halik niya at tugon ko ay parang nakalutang ako sa ulap, nakasama siya. But my heart is not at peace. Kahit pa siyang sinisigaw ng puso ko ngayon, hindi ko pa pwedeng saktan ng damdamin ni Kurt. Mababasag lang din ang puso niya. Pumatak ng luha ko at kumalas na ako sa yakap niya. I wiped my tears when we stare, and his eyes bloodshot. I moved backwards and shake my head. Cameron, paos na boses niya. Nagtitigan lang kami at ramdam ko ang bigat at sakit sa bawat titig niya. Namuuna ng hustong luha sa mga mata ko habang nakatitig sa kanya. Mahal ko siya. Mahal na mahal. Pero bakit ang hirap sumaya? Bakit ba ang hirap maging masaya? I'm sorry, Vince. I'm really sorry. Talikod ko sa kanya. Mabilis ng hakbang ko at mabilis ko na rin pinatuyo ang mga luha ko. Damn it! Napahinto na ako at mas inayos ng sarili ko. Tumingala muna ako tuminga ng malalim bago pumasok sa loob ng meeting area. Natapos ang meeting at lutang ang isip ko. Walang pumasok sa utak ko dahil kaharap ko ang isang taong panayang titig sa akin. Hindi na nga ako makatingin sa kanya ng gusto dahil kung tititig pa ako sa kanya parang tinutusok lang ang puso ko sa sobrang sakit ito. When he delivered his speech in front of everyone, he's giving everyone a hint that he's moving to Paris. Ewan ko ba, pero pakiramdam ko'y ganun ang tono ng pananalita niya. So, do your best, my little sister. Kansaw ni kuya sa akin. Inirapan ko na siya at sinuntok lang din ang balikat niya. Ouch! Drama niya tatawa na ako. Natahimik na ako takuha ng ilang papeles na nasa mesa ngayon. I will take this with me in Paris. He went quiet too and he leaned back against the table. Are you okay? Kalmadong tugon niya. Napatitig na ako sa kanya at nilingon lang din ang pinto. Nakasarado na ito at kami lang dalawang nasa opisina niya ngayon. I sighed heavily while putting the papers into the big brown folder. The trouble with love. Ngiti niya sabay tango pa. Tumaas na ang kilay ko. Tigilan mo nga ako, kuya. Ngiwi ko sa kanya. Mas umayos na siya at naupo na lang din sa ibabaw ng mesa. Cameron, sino bang may-ari ng puso mo? Nahinto ako sa tanong niya at napakurap na. Tumitig na ako sa kanya. Umismid na ako at pumagsak na ang balikat ko. In the end, I got defeated with my own feelings. Sometimes it's better to hurt that person who loves you the most than to lie to him. Hindi ka magiging masaya. You cannot be happy and you're just making things too hard for the both of you. Remember? If you truly love the person, learn to let go. Buntong hininga niya at pati na ako. Mahal mo siya kaya binibitawan mo. Pero paano kapag ang taong binitawan mo ay siya nag-iisang tao na kailanman hindi bumitaw sa'yo? Sabay titig niya sa akin. I smirked and shook my head. I remember what I've been through with Vince. It was never easy. Siya naman ang unang bumitaw, kuya, hindi naman ako. I rolled my eyes at him. No sis, I never let go of you. Sa tindi ng titig ni kuya sa akin. Kumunot ng no kung tinitigan siya. He was afraid and in love with you. Naniniwala siya sa iba dahil nakikita niya ito. He knows his mistake and he tried to fix it. Humarap pa siya kay daddy. He is very persistent. Bahagyang natawa si kuya. Hindi ko makuha mga sinabi niya. Nung bumalik sa Paris ka at nagtago, he came in and see dad. Ang lakas nga ng loob niya kay daddy noon kaya tuloy nabugbog ng mga tauhan natin. I was there and I saw him in his own blood. Dad told him to prove himself to you, to us, and to our family. Tatanggapin lang siya ng daddy kapag pumantay na siya sa estado ng buhay natin. Naparunok ako at nangilid ng luha sa mga mata ko. I thought, no freaking way, kuya.
Iling ko. Ayoko maniwala sa kanya. Yeah, it's hard to believe, right? His dad talked to dad for one reason. Mahal ka ni Vince. Sobra. Pero matigas si daddy sis. He told them that you've lost JC. Yun din naman ang gusto mong mangyari noon. Ang hindi pa alam sa lahat na buhay ang anak mo. Ang anak ninyo. Mabilis kong pinunasan ng luha ko at dinukot ang panyo ko. Look at him now. Ang taas na ng abot niya. But before this, he went to dad again and tried to ask for you. Pero hindi pa rin bumigay si daddy sa kanya. Until one day we saw how he grew and managed his own empire. Konti na lang yata tatapat na siya sa kagustuhan ni daddy. Ngiti at tango ni kuya. It was impressive. He's really doing good and the bidding? Damn it. Ako lang naman ang bidder. Nautusan lang ni daddy. Sabay taas sa mga kamay niya sa ere at napailing na nakangiti. Napanunok na ako at uminit ang pisngi ko sa inis at galit. Pero natawa ko sa itsura niya. Parang handa na siya sa malakas sa suntok na gagawin ko sa kanya. Ang sama mo talaga, kuya. Suntok ko sa balikat niya. Akalain mong painting mo lang naman yun. It went to $1 million. He smirked and laughed so hard. Nanlilisik na mga mata ko. Hindi na nakakatawang ginawa nila kay Vince noon. Dad is so bad. Kung sana tinanggap lang niya si Vince ay hindi na sana ako naghihirap ng ganun. Don't blame dad. Mahal ka ni daddy. Haplos niya sa balikat ko. I know, kuya. Anyway, I'll see you at the top tonight. Wear your best dress. Humakbang na siya at lumabas na ng silid. Naiwan akong tulala sa sarili. Pakiramdam ko akong talo rito. Nasabi na sa akin ni Samuel ang iilan ng bagay tungkol sa kanya noon. I was not interested to listen not until he showed up and became a father to JC. Nagbukas ang puso ko, tinanggap ko siya. Nagpatawad at nagpaubaya. Pero ngayon, ang malaman na kahit papaano hinarap niya si daddy noon, ay mas nagpalusaw ng puso ko. He never let go. He did all his best to prove himself to my dad, to my entire family. When he did the bidding on my portrait, he did it because of me. Because he still loved me. Hindi dahil kay JC dahil hindi naman niya alam noon na buhay ang anak namin. Mabilis ko nang kinuha ang mga gamit ko at lumabas na sa silid. Hinanap agad siya ng mga mata ko. Mr. King, si Vince? Kaalis lang niya, Miss Cameron. Well, if you hurry up. I never listened to him anymore and just hurriedly walked towards the elevator. Makailang pindot pa ako nito para makababa. At nang bumukas na ito, ipatakbo pa ako lumabas ng building. Pero nahinto lang din ako na makitang pagdaan ng sasakyan niya sa harapan ko.